laban sa pang-aabuso ipinatupad sa mga paaralan sa Dagupan. Para po sa detalye, pakinggan natin kay Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Isinagawa sa iba't ibang paaralan sa Dagupan City ang mga lecture tungkol sa tamang paggalang at pagprotekta sa sarili sa ilalim ng programang Oplan Bida o Batang Iwas sa Dahas at Abuso. Layunin ng programa na turuan ng mga mag-aaral kung paano makaiwas sa anumang uri ng pang-aabuso at mapangalagaan ng kanilang kaligtasan. Kabilang sa mga binisita ng aktibidad ang Bliss Elementary School at Leon Francisco Maramba Elementary School. Kaagapay ang iba't ibang ahensya sa lungsod, aarangkada pa sa ibang paaralan ng programa upang mas maraming mag-aaral ang maturuan. Kasama mo, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.